So, what's up guys? At nandito na ako sa pangalawang video. At ngayon mag-unboxing tayo ngayon ng... Bumili kasi ako sa McDo ng isang laruan. Ewan ko kung magustuhan ninyo, pero comment daw below na lang. So, ito po siya. Yan po. Tapos po, bubuksan po natin. So, ito po. Dito ko na po bubuksan. So, ito na po. Nabuksan ko na po. So, ito po yung laman niya. So, ito po. Tapos, bubuksan pa po natin. So, ito na po. So, ito na po. Para siyang Pokemon Ball na minions. Bubuksan na po natin. John. Who's that Pokemon? Ito po. Ang nakuha ko, isang minions. Yan po. Isa po siyang minions. So, pwede na po tayo mag-display. Yan po. Lagay ko na lang po dito. Tapos po, pwede po siya maging Pokemon Ball. Wari, papasok nyo siya dito. Yan po, napasok na po. At yung likod niya po, tignan mo po. Kapag bumubuksan, ito po. Tapos, pwede rin po siya parang Pac-Man. Okay po. So, pagkatapos po nun, ay doon naman po tayo sa ating pagkunin ng box. So, ito na po siya. Tapos, ang gagawin po natin dito, bubuksan natin po siya at pupunitin sa ilalim. Yan po. So, sana po ay nag-enjoy po kayo sa aking video at yun lang po. Please subscribe and like.